vlog. So ngayon guys, nandito tayo sa Honda Venus Marketing upang alamin ang top 5 na pinakamurang big bike ni Honda ngayong 2023. Alamin natin guys ang bawat SRP, down payment at monthly installment ng 5 motor. Kaya naman tara, samahan nyo, ikutan yung mga big bike nila. Let's go! So, lahat ng mga sasabihin kong presyo ng mga big bike nila is kung alin lamang yung available dito sa Honda Venus Marketing. So, yung ikalima guys or yung pang-lima nating pinakamurang motor ni Honda, walang iba kundi si Honda CBR 650R. Pang-lima siya guys dahil meron siyang presyong 549,000 pesos kung bibili nyo ng cash. Down payment is 219,600 at monthly for 3 years na 16,653 at meron din po siyang 12 months up to 36 months na bracket kung alin man dyan yung magiging gusto nyong monthly. So si Honda CBR 650R guys is may aggressive look, sporty body design, ayan. At the same time, this one guys is yung naka-inline 4 na. So meaning pag pinaandaran nyo po yung makina nito, napakaganda na po ng engine sound niya. Ayan. Na-review ko po yung 500R nito. So, hindi ko pa po nare-review itong isang to. So, comment down below kung gusto nyo pong mapanood to sa aking YouTube channel. So, sa headlight, naka-LED na po. Turn signal is naka-LED. Equipped na din po siya ng inverted telescopic fork suspension sa front with dual disc brake and ABS. Pagdating naman sa likod, naka-single hydraulic disc brake po siya. Pero, equipped pa rin po siya ng ABS. And, sa tail naman, ayan, naka-LED na po yung tail niya, maging yung kanyang turn signal. Ayan guys. So yung kanyang dashboard, ito po yung itsura, naka-fully digital instrument panel na din po si Honda CBR 650R. So yung ikaapat natin guys, na pinakamurang big bike ni Honda, walang iba kundi si Honda CB650R. So, yung kanina is si Honda CBR. This one, guys, is si Honda CB650R. Yung naka-naked big bike ni Honda. So, meron siyang presyong 519,000 kung bibili niyo ng cash. Down payment is 207,600. Tapos, kung gusto niyo naman ng monthly for 3 years is 15,743. 24 months, 12 months, ayan po yung monthly niya. So, si Honda CB650R guys is yung sports naked bike ni Honda. So, siya po ay naka-inverted telescopic fork suspension with dual disc brake sa front, naka-ABS na din, naka-inline 4 na din, and pagdating sa likod, ayan guys, naka-LED na po yung tail, turn signal is naka-LED, and sa dashboard is naka-fully digital instrument panel na din po. At saka meron din po siyang malaking fuel tank capacity. So, yung ikatatlo sa listahan natin guys is si Honda CL500. So, ito yung pinakabagong labas na big bike ni Honda this 2023. Siya yung ating ikatatlo guys dahil meron siyang presyong 409,000 pesos kung bibili ng cash. Ang down payment naman is 163,600 at monthly installment kung 3 years na 12,406. At meron din po kayong bracket na magpagpipilian like 12 months up to 24 months. So, this one guys is yung bagong classic ni Honda. Ayan. Naka-single hydraulic disc brake sa front. Sa likod, same din. And naastigin ako guys, no? Sa kanyang tambucho. Ayan. Full review, comment down below kung gusto nyo pong gawan ko to ng review at walkthrough. So, yung ating ikalawa sa listahan guys, walang iba kundi si Honda Rebel 500. So, meron silang dalawang color variant dito guys. Ayan, ayan, parang candy red yung isa at yung isa naman is naka matte black. So, siya yung ating ikalawa guys dahil may presyo siya. Down payment is 159,600 at monthly installment for 3 years na. Ayan, 12,103 at syempre meron din po siyang 12 months up to 36 months na mapagpipilian ng monthly. So, ayan guys, yung itsura niya. Ayan, headlight, naka-LED. Turn signal, naka-LED, and at the same time naka-inline 2-cylinder with single hydraulic disc brake. Ayan, naka-dual path piston brake caliper na din sa front. Pagdating sa likod, naka-single hydraulic disc brake and naka-single path naman. So yung kanyang look sa side guys, ayan, napaka-attractive tingnan. Maganda to guys sa mga lady rider, ayan, or sa mga lalaking mahilig sa color pula, or else kung ayaw naman ng pula, meron naman po kayong isa pang color variant na mapagpipilian. Ayan. So, sa presyo niya 399,000 pesos, makukuha nyo po si Honda Rebel 500. So next on the list guys is si Honda CB500X. Ayan. So yung itsura niya guys is mahalin tulad mo kay Honda Transalp kasi medyo magkahalin tulad po sila ng looks. At the same time, same lang po sila na pwede sa two different road conditions. So sa mga naghahanap dyan ng adventure bike, I highly recommend this Honda CB500X para sa inyo dahil napakaganda po nitong dalhin sa long ride. So siya po yung pang top 1. Actually, dalawa sila dapat na top 1 guys eh. Si Rebel at saka itong si CB500X dahil meron silang parehong presyong 399,000 pesos. So naghahanap ako ng mas mura dito guys. Sa 399,000 wala akong ibang makita kundi si CB500X lamang at saka si Rebel. No, same price lang sila sa SRP na 399 pesos. Tapos yung down payment naman itong si CB500X is 159,600. Ayan, kung bibili niyo ng hulugan at ang kanyang monthly is 12,103. Ayan guys, so meron po silang dalawang big bike na worth 399,000 pesos. Ayan, pili lang kayo sa dalawa. So this one guys is isa lang po yung available na color variant nila pagdating dito kay CB500X. Na-review ko yung younger brother nito guys which is si CB150X. Ayan. So, kung gusto niyo ng mas mura pa nito, meron din po naman, no? So, kung gusto niyo po ng review nito at walkthrough, comment down below para magawan ko po ng review. So, ayan guys. Anyway, kung gusto niyo mag-inquire regarding sa mga big bike nila, ilalagay ko na lang po yung full address nila, maging yung phone number nila sa description box ko sa baba para po makapag-inquire kayo regarding sa mga big bike nila. Ayan. So, yun na po yung ating top 5 na pinakamurang motor ni Honda Big Bike dito sa Tagum City. Ayan, along the highway lang po yung shop nila or yung store nila. Ayan o. So, yun na nga guys, natapos na nga natin ikutan yung top 5 na pinakamurang big bike ni Honda ngayong 2023. Ano yung masasabi niyo sa presyo ng mga motor nila? Sulit ba sila this year 2023? At ano yung motor nila yung natitipuhan yung bilhin? I want to know your thoughts below. And syempre kung bago pa na kayo sa channel ko at hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe para ma-notify kayo once may bago tayong upload. So yun guys, hanggang dito na muna tayo. Ride safe and peace out!